Hello mga kaibigan, this is Nidwana and welcome back again to my YouTube channel. So ayan nga mga kaibigan, kumusta kayong lahat? Mag-ingat po tayo ngayon mga kaibigan, lalo na sa panahon ngayon mga kaibigan, kasi basta mag-ingat tayong lahat sa panahon ngayon. So ayun nga mga kaibigan, magluluto kami ng saging. Nandito kami ngayon sa bahay ni Mona mga kainday, magluluto kami ng saging kasi para may makain kami dito ila Mona. Lulutuin to ni Mimi ng maruya. Maruya ni Mimi. So ayan, magpanit taog saging. Ayan. Ayan mga kainday, magpanit tag saging. Ayan. Diba, ang gulo-gulo ng ating camera. Ang gulo-gulo ng ating camera mga kainday. So ayan, magpanit tag saging. Magpanit tag saging. Yapag na Mimi. Pasangin lang ko niya sa iyang cellphone. Asa na yung cellphone ni Butang? Yapag si Mimi. So ayan. Imaruya ni Mimi mga kainday kasi wala kaming makain. Mimi, giprito na. Ako na pinagipanitan ni Mimi. Lagi na to. I-comment niya si Kuan. Dugan ako, dugan ako. Basta ba yun? Hindi na sana mas tapos na akong magbalat ng saging. So, lulutuin na to ni Mimi mga kainday. So, ayan na nga. Abangan nyo. So, ayan mga kainday. Hihiwainin muna ng 2 hiwa kasi para maluto siya. Maprito talaga siya mga kainday. At so, ayan mga kainday. Ang arte-arte niya mga kainday. Sabi ko, manghinaw siya doon sa sa tubig doon sa kanilang lababo. Hindi niya gusto mga kainday kasi baka mapas mo daw ang kanyang kamay. Kasi bago lang siya natapos na magdula ng nagdula ng ml. Ay, ambot, ewan ko talaga tong baklang to. Tingnan mo yung katawan niya mga kainday. Isang boom adang ipapaputok sa kanya mga kainday. Ay, ewan ko. Talagang mapapalid to pag may hangin, pag may bagyo. Huwag tong pagala-gala mga kainday kung may bagyo kasi hilili pa rin to. Ang aming gwapa dito nagkuan naghaling, pahaling na ako mga yaya ganyan. Ako pa yung nagpanit ganyan na, tapos ako pa yung makuntor mga kainday. Ambot na lang yun yung mga anak ko So ayan mga kainday, ako na lang tatapos nito kasi yung bruhang baklang yun, nagawa na pag ML, gibiyaan na po yung trabaho. So ayan mga kainday, tuturuan tayo ni Mimi kung paano magluto ng saging na maruya na saging. Butangan na mo sugar, kaunting sugar. So ayan na. Hi mga kainday, magluto tayo ngayon ng maruya. Yeah. Kada ng lalaki tingog Magluto tag maruya ka. Una na to, painit ang
mantika. We should, first, basta painiton siya. Butang na ang Butang siya asukal bayot. saging. Dili na siya dapat butangan sa asukar. Dapat unahon sa nimo prito ang saging. Nabugua sa bayot nagkuan. Then after, pag mo mapila nimo siya nga brown na siya, then diha pa nimo siya butangan og sugar. Di ba kailangan man na siya butang kuan mimiki para maglatik na siya sa kuan mimi? No, kailangan na siya dahan-dahan. Uy, tinuod kong dandahan niya. Uy. Unahon na siya patuloy ha. Dili siya dali-dali pon kay. Kung dali-dali on, Inuuko. Wala. Ang uban nagbaliktad, ang uban naghayak. Relax. Relax, madam, no, relax kayo. Kung sa nagdali. So, wala mo. Ayan. So ayan mga kaindi, abangan nyo mamaya mga kaindi kung matapos na si Mimi, kakain na kami sa ayan. Siya. Tanawa ang giluto ni Mimi mga kaindi, ginoo ko mura naman ito nagtalong naglabaw pa man siyang tiko. So ayan mga kaindi, abangan nyo mamaya kung ano pang mga naong ano iyahang maruya, ginoo ko pabida-bida kasi alig-alig kasi na ano luto-luto niya nabubuang ako sa kanya ginoo ko. Sige, ayan, abangan nyo mamaya mga kainday. See ya! So, ayan mga kainday, tapos na si Mimi na magloto ng saging na maruya, mga kainday. So, ayan, ito na ang kanyang naloto. Ang sarap. So, ayan mga kainday, abangan nyo. Ay, magkakain na kami mga kainday. Tapos muna na-stress sa kanyang kasamahan sa paglaro ng Mimi. Inaabot na talagang itong batang ko. Ay, sige. Ipakita ko sa inyo ang niluto ni Mimi. So, abangay! So ayan mga kainday, mukhaon nami magmukbang nami og kuan kanang saging. Piniritong saging gabi kay pagkabuhat ni ninyo ay gwapa kayo murag iyahan ko no, murag yung daghan so kalami nalanjud Ako, ani. So imo na igara oh. Cartoon, mas cartoon to imo. Ay kamo na imo ha. Saan eh? Dili lagi mabari. So ayan kakain na kami ni Mona, si Mimi mamaya pa daw siya kakain. So ayan mga kainday, kakain na kami. Naghulat na po siya siyang email. Iwan ko talagang labi nagduslakin to Pag mapildi mga kainday, mag-ino na. Kuya. So ayan mga kainday, kain na tayo. Ang sarap ng saging mga kainday. Ang sarap ng ano. Sila may inating dula mo na kano. Rank, hindi mo pwede die. Classic minus 10 ka. Rank naman ko. Classic. Rank na ko ba yun? Ay kung tira-tira. Rank, unta nga rank ka? Rank. Rank, unta. Basta rank na ko. Top Ay, rank. wait lang. Tama naman tayo dali sa akong follower. Sino ba? Buguon na ko. So ayan mga kainday. Kain tayo. Pakainit. Agay! Init ayo. Ya, kitaan naman. Sige pa, magkita ng video. Di ba gusto mong di magkamay, oh? Dapat na siya kanina ko. Kunta kang kupi-kupi. Kupi-kupi. Magbili ka doon, magbili ka doon sa balay. Bili ka rin.
Tama na. Siguro. Sabi ko yung So ayan mga kainday, atong tataw si Mimi sa pagdulat niya email ka sukod ko rin ko di niya magkinarong nun Bantay lagi kag mawa ng Instagram, balik ko. Yang elite. sabi ko ay ginoo ko Wait, ano man imong i-claim si kuan ihamon saver na ko saver. skin white na Kaning battlefield niya. Sagad lang. Flicker. Wa man ko picture. Ay, shit. Ayaw. Kanina lang. Unsa man na? Equipment. Ang equipment ko na bahala. Ani? Di na, okay ra na. Ang emblem assassin. ha Bantay lang dito karon. Ayaw, wala. Dali magic. kayo mali pagkatapos sa email pagtasa Nakuan ko ng mute. nervous nervous sa email Pisa. Nakikuan pa po. Nakaya-plus mo. Saka ko kabuhi. Yung saka ko. padayon sa kaon mga kainday Ato kong admin na. Iwa ang dugdud. Asay ko na ni. Asay kwaon mo na. ay ginoo ko ni Mimi paluwa-luwa kag gula gyud tawa si Mimi Una nagdala ta nagluwa po di. Digital power chinilim. Anya na, kita. nagtiil yaw first time na dulag email mga kainday si Mimi kalabi ka tusukod o kasaka Sige, hapit na. Nawa dyan namatay dang. Ako pa yung mamatay. Ay, Nagkanan. murag tak niya daog na mo no. Medyo brick game dang. Kanag na ay. Kari. Kung gitabangan ba yun? Paan ko lagi na yun? Wala, gipatay ko. Uy, ginoo ko pag-recall. Das, kaya dagan mo. Naan giba o. naman wala lahag ka ng kuan lang hapit nyo nga ama kuan na ninyo ang kanang kuan lang storage ay kahadlo kadagan magmukauban legendary so ayan mga kainday tapos na kami kumain ng saging at saka tapos na si Mimi abot si Mimi nagdula pa mag-email katuoran kasi si Mimi nagdulag email mga kainday so ayan mga kainday first time ni Mimi nagdula o siya og email nga uy ginoo ko katuoran kayo
Murag ka nang naghula siya ka nang kuan ba tarak-tarak. Kanang nagdula ka nang racing gud guys mga sakyanan kaya po itakilid yung cellphone while lang doon siya. ML so ayan mga kainday, salamat sa panonood ko ngayon sa mga sa video ko ngayon today mga kainday. So ayan mga kainday, don't forget to subscribe to my YouTube channel and don't forget to click the notification bell para naman po mga kainday updated kayo sa aking mga video na walang kapupulutan ng aral. Charot! So, ayun mga kainday, don't forget to share, don't forget to like, share, comment mga kainday kahit paano. So, ayun mga kainday. So, busy pa kayo sila ng dulag ni Mel. So, ako'y magpapaalam na mga kainday. So, I am Indairona, si Mimi, at saka si Mona. So, bye. Thank you so much for watching my video.